Daang taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla. Diyos marhay na aldaw sa Indogabos mga tugan. Diyos marhay na hapon. Kumusta po kamungunya na aldaw ning Martes o Miyerkules ba nganyan? Okay, Miyerkules pa lang nganyan, 21. Okay, tama ba? Baka nalilingaw ako. Oh, 20. Father, masyado kang advance naman. Ay, pitsa 20 pa lang, Martes. Pitsa 20 ning bulan ning Abril. Gusto mo na tulos, Father, mag-Christmas? Grabe ka man, Father. Masyado kang nagmamadali. Gusto mo na tulos, maging Hunyo na. Di pa, agi pa, Mayo. Anyway, mga tugang, ngunya na Abril 20. Okay? Magayon na naman sa tuyang pag-urulayan, mga tugang. Importante yan. Gusto ni Lord na magkaigwa kita ng kabusugan. Instead of kabusugan, kumusta ang pagkakanindo? Nabusog ba kayo? Sana nabusog kayo, Parang leka mo magutom. Kasi ang hapot nga ni Father Boots, ano kaya ang pagkakanadain nakakagutom? Yan. Ano sa palagay nindo yan? Alam mo si Kristo, nagsabi sa tuya, yung pagkain niya nagbibigay buhay. Yan ang tunay na pagkain. Pagkain ng nagbibigay buhay. Sabi ni Jesus, ako ang pagkain nagbibigay buhay. Yan ang pagkinain natin yan, sabi nga niya, ang lumalapit sa akin ay hindi magugutom. At ang nanalig sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman. Magayunin baga, si Sesendo ang gustong perming basog. Yan. Ngunyan, na hapon, syempre, babasugin naman kayo, bubusugin naman kayo ni Father Boots. Hindi lang sa information, kundi lalong-lalo na sa inspirasyon. Okay? So, importante mga tugang talaga sa buhay, busog kita. Sabi nga ni, what are you feeding yourself? So, ang importante, what are we feeding ourselves? O kanina, si Father Bumbase, nag-fasting. But ngayon, nasa feeding state na. So, nagkakan ako niyan. Pero kasubago, di ako nagkakan. Importante mga tugang na talagang may kabusugan. Alam mo, miski nga ni na di pa ako nagkakan kaso bagong aga, miski nga ni mo niya na tanghali, busog pa man ako. Kasi talaga iba. At hindi lang dapat busugon ang satuyang mga tiyan. Let us also feed our spirit. Let us also feed our mind. Okay? So, importante mga tugang iyan na bako sana ang nagkakakan, bako sana ang satuyang lawas, kundi ang satuyang kalag. Nagkakakan din. At hindi lang yan. We also have to feed our mind. How do we feed our mind? Paano mo binubusog ang inyong isip? Okay? So, importante mga tugang yan. That's why you need to be informed. Okay? Information, ideas. So, importante mga tugang yan na kita ay busog. Si Father Bombase, busog ang kanyang isip. Bakit? I feed my mind with ideas by reading books and by listening to audiobooks. Yun, importante. Kung hindi ka nakakapagbasa, ay may mga audiobooks naman. So, feed your mind and feed your spirit. How do you feed your spirit? Siyempre, think of good thoughts. Mag-isip ka ng marhay. Ako sumararaot. Ang problema sa tuya kasi ngunyan, nagparaisip kita ng maraot. Dahil ka magparaisip ng maraot, mag-isip ka ng marhay. Ay mga tugang, yan ang importante. What are we feeding ourselves? Ano ba talagang pinapakakanta sa sadirita? Okay? Kaya sabi nga, let us kill the ANTS. Ano pa ang ANTS? Ants. Ano yon? Let us kill our automatic negative thoughts. Yung tinatawag natin self-talk. Minsan sinasabihan tayo sa diri na, ay nako,
Loko-loko talaga ako. O, sinasabi mo, loko-loko ka eh. Ay, minsan, don't say something evil to yourself. Say, I like myself. Sige nga, sabihin nyo nga ito, I like myself. Yun, importante. I like myself. And then sabihin mo, I never give up. Okay? I like myself and I never give up because I am a persistent person. Alam mo, mayroon akong isi-share sa Indo. Mahalaga mga tudang ito Digisa sa ito yung programang Marhay na Hapon with Father Bombase. Sabi ko nga, ini programa kung saan na kita ay nag-uurulay-ulay na anumang ikakabuti, ikagaganda, at ikauunlad ng ating buhay. Hindi yung ikakasira o paninira o nakakapalupaypay, nakakapanghina, kundi yung nakakapagpalakas. Yan ang talagang gusto ni Father Bombase. Sa programang ito kaya Marhay. Gibuntang Marhay. Rayon. Baga. Marahoy, Father. Yung baga. Marhay baga sa tuyang buhay. Pag nag-urulay-ulay kita, ni Marhay, magiging marhay ang satuyang buhay. Pero kung di kita nagiging marhay, ipisil, mahina tayo, ang hihina tayo. Kaya ngayon, kailangan ngayon, palakasin natin ang loob. Kasi ngayon, marami ang nanghihina dahil sa pandemya, nanghihina at kalooban. Kasi nga, nakakaloob, nadidepress. Dapat po yan. Matugang, sana tayo ay magsama-sama sa programang Marhay na Hapon at kadakulan naman kita matututunan, mauukudan sa programang ini kasatuyang programang Marhay na Hapon. Kaya ngunyan, mga G mo na kita matutang kasatuyang Marhay na pangajion o paboritong pangajion ang Memorare. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino mang humiling na iyong kalinga, tulog na hindi mo tinugunan. Itiwalang ito na mga tanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, kung biguin ang aming kailangan sa aming mga magkus kami iyong dinggin at kaawaan. Tandin niyo po ang aming talangin. Mahal na Birhen Maria, hiningi po namin na pakisabihan po ninyo ang iyong anak na si Kristo na aming Panginoon kapagligtas. Na bindisyonan niya po ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, ang lahat ng mga nagtatrabaho at tumutulong, at lalong-lalo na ang lahat ng mga tagapakinig. Nawa, kasangkapanin po niya kami sa pagpapalaganap ng kabutihan, ng kaligtasan, at ng kagalakan. At kasangkapanin po niya kami sa kaharian niya. At iligtas po niya kami sa anumang mga masama o kapahamakan upang patuloy kaming makapaglingkod sa pamagitan ng pagbo-broadcast, sa pamagitan ng pagbibigay ng impormasyon at inspirasyon. Ang lahat ay tiningin namin kay Kristo na aming Panginoon at Tagapagligtas, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, Diyos Marhay na Hapon sa Indo Gabos. Ang satuyang pag-uurulayan mo niyan, ini nga ni, ano talaga baga ang pagkain na magbibigay sa iyo ng buhay. Okay? Siyempre, masustansya, Father. Kaya sabi ko, gusto mong maghaba ang sa imong buhay, kumain ka ng gulay. Importante yan. Mga tugang, hindi ka para kakansanin ng karne. Gulay, libre pa. Alam mo, kasubag kong aga, nag-uli kami kan tugang ko na sa Amerika, sa likod niya, kadakol sa mga pigtanom, okay? Sa pinahilingan na sa niya, so sa kuyang, sa iyang tanom na, fruit, ano ito? Yung fruit, yung nakanabigla ko na nalingaw. Passion fruit, mga Father, ikaw naman, nalilingawan mo na tulos, passion fruit. Ay mga tugang, malingawin si Father Bombase.
may passion fruit. Pagkatapos piniling, may kamote pa yung kapatid ko sa Amerika, nagtanim siya. Alam mo ngayon, siyempre malapit na springtime sa Amerika kasi sa June 21 sa ang summer. Pero ngayon, springtime pa yon. Okay, springtime. So medyo malipot-lipot pa sa California. So anyway, pinahiling niya sa kuya. Sabi ko, Maria Anglesi. O si Ate Baby, sabi niya, may persimmon. At iyo baga, thank you Ate Baby sa Japan. Pinakakan mo kami kan persimmon. Saka duman sa, kasi Ate Baby, duman sa Japan, nagduman ako kaso 2019 sa kay bagong sutugan ko. May mga, igwa man siya mga tanumduman, may persimmon, katapos may garden. Yan duman nga ni, magayunon. Kaya gusto ko makabalik girare sa Japan. Magayunon. Kaya sabi ko sa tugang ko, Glissy, gusto ko na makabalik girare sa Amerika. Haluyin ako mula kay tungko yan, 2015. Dahil naman ako. Kasi dati every year nasa Amerika ako. Ngunyan dahil ako nakakapagpa-Amerika. Igwa pa nga ng pandemya. Tapos sabi sa tugang ko, magdigdi ka, mag-garden kita. Yung baga matibayin yan, mag-garden kita. Okay? So, yun, ang magayonon. Talagang magtanim tayo. So, ng gulay. O, yun. Kaya nga po't ni Father Bombase, ano ba ang pagkain na nagbibigay buhay? Sige nga. Siyempre, pero yung buhay na sinasabi ng Panginoon na hindi ka na magugutom. Hindi na magugutom at hindi na mauuhaw. Ano kaya yun? Yan ang tanong ni Kristo. Ano ba? Ano ba? Siyempre, siya mismo ang may sagot. Ang sabi niya, kung kayo ay kakain ng aking laman, iinom ng aking dugo, hindi na kayo magugutom at hindi na kayo mauuhaw. Yan ang pagkain. Okay? Alam mo, importante mga tugang ang pagkain. Pagkain na masustansya. Kasi nga ang pagkain, okay, ano tayo sa health. Kasi ini po ang pagka-eksperto ni Father Bombase sa health. Alam mo, aral daw, nagdadagog ako ng health, okay, sa YouTube. Okay? Subukan mo yun . Actually, may share ako gani kasubang, may breakfast Ano ang breakfast? Alam mo mga tugang, sabi ni Doktor, nag-share ako Sabi ni Doktor, may doktor na nagsabi, okay, okay, si Doktor Bert Herring, doktor po ya, sabi niya, breakfast is the most important meal of the day. Is only an advertisement, not a science. Okay? Kasi, bakit tayo kumakain? Kumakain tayo pag gutom. Alam nga naman na hindi ka pag gutom, kakain ka ng kain. Hindi, magugutiran ka. Because we are not made to eat and eat and eat and eat. Subukan mo, walang ginawa, kundi kumain ng kumain. Ano mangyari sa iyo? Magiging kang balde. Okay? Kaya alam mo, actually may sinatawag na oxidated stress. Father, ano oxidated stress? Yun, pag kumakain ka, nagkakaroon ka na ng oxidated stress. Okay? Kaya nga na-stress din ang katawan mo, na-stress din ang stomach mo. Alam mo, dahil ko lang malingawan inihon, sinabi ka sa kuyang uncle na Chinese, si Uncle Elasio. Of course, nag-100 years siya. Kaya itong aki pa ako, nagbibisita ako sa iya. Alam mo, sabi si Uncle, pag alas 5, nakakanayan si Uncle Elasio. Ang pigkakakanya sana, soap diet pagkabanggi. Alas 5 ning hapon, makakana. Ang pigkakakan, lugaw. Lugaw sana, soap diet. Alam mo, sabi niya sa kuya, alam mo, ang tiyan mo, kinakailangan din ipahinga. Kasi kung ang tiyan hindi humihinga, hindi napapahinga, subukan mo, hindi ka humihinga, mamamatay ka. Pag hindi yung pinapahinga, ganon din. Hinga, pahinga, tingnan mo, pareho yan. Okay, kaya kinakailangan magpahinga. O bakit ka kinakailangan matulog? Kasi magpahinga. Father, hindi. Kailangan, trabaho ako, kahit sa gabi, trabaho pa rin ako. Wala nang pagtulog. Tingnan mo, mamamatay ka kaagad. Alam mo, sabi ng uncle ko, alam mo, Noy, ang
ang tiyan, kinakailangan, ipahinga mo yan. Hindi yung palaging, sige lang, sige, subukan mo ang rice mill, mulino ng mulino, diin ang pundo, permise nagpaparamulino, nagparamulino, ang mangyari, mararaot ang mulino. Oh, okay? E ganun din, ang sasakyan mo, bakit kinakailangan itigil mo muna yan? Pahingan mo muna. Kasi kinakailangan, makina nga ni, Father, pinapahinga, yan pang tiyan, buhay mo pa, kailangan magpahinga. Bakit? Mahalaga ang buhay. Okay? So pagkain, kinakailangan. So, huwag kain ng kain. Okay? Kaya, mahirap po yan eh. Sabi ng uncle ko, kaya mo, nag 100 years old yung uncle ko. Na Chinese. Okay? Si Uncle Elasio. Actually, siya nagkwento sa akin ng umuwi pa siya doon sa China. Okay? O yun, totoo yan. Di ba, Alvin? You are listening sa transistor kasi baka mahina ang sa imong signal dyan sa either ano bang gamit mo, smart o globe, mahina siguro ang signal. Kaya anyway, nag-transistor na lang sila. But importante mga tugang, ipinapahinga. Subukan mo. Kahit ang cellphone mo, hindi mo ino-off. From time to time, dapat i-off mo yung pagbanggi. Pag nagpagbanggi, i-off mo naman ang cellphone mo para makaturog kang mabuti. Ay, miski banggi, may nagte-text sa'yo, na-disturbo ka tuloy. Yung mga problema, Father. Hindi kasi ako pwede mabuhay, Father, walang cellphone. Bakit nung panahon? Humaba pa nga ang mga buhay ng mga tao noon ni walang cellphone. Ngayon, Father, hindi ako pwedeng mabuhay. Kahit na cellphone ako, nasa ilalim ng aking ulo ang cellphone. Kaya tingin mo, ngayon, may sakit na ulo ka, may brain cancer ka na. Bakit? May brain tumor. Dahil yung radiation ng cellphone, pumapasok sa utak mo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Kailangan pa bang subukan yan bago ka magkaroon ng brain tumor and brain cancer? Sige, subukan mo ha. Sabihin mo na lang sa akin kung anong resulta. Huwag mong papatayin ang cellphone mo at pag natutulog ka, ang cellphone mo ilagay mo sa unan mo. Sa unan mo. Naka-on pa yan. Alam mo, pag naka-on yan, tandaan mo, ang radiation nandyan. Matagal na sinasabi sa atin pero marami kasi tayong Father, mas magaling ako dyan eh. Sige nga, walang mas magaling sa kamatayan. Walang mas magaling pag may sakit. Yan ang importante mga kaibigan. Sana nakikinig kayo. Talagang mahalaga ito. Ang pinag-usapan kasi natin ang pagkain. Kasi sa ating ebanghelyo, si Jesucristo nagsabi, ako ang pagkain nagbibigay buhay. Okay? So yun, ang pagkain na nagbibigay buhay. So ang importante, ang pagkain natin ay hindi yung material food lang. May mga tinatawag tayong spiritual food. Sige nga, magbigay kayo ng mga spiritual food. Ano ba, Father, ang pagkain ni spiritual? Kasi ang alam natin na pagkain lang na material. By the way, kanina, pasalamat ako sa aking mga kapatid na pare. Okay? Dumating yung aming prior, si Father Liklik. Alam mo si Father Liklik, ang sipag-sipag niyan. Galing pa sa hospital. Siya ang pumalit kasi kay Father Don Santos. Siya ang administrator and finance director. So, pumunta dito at sabi ko, ano ang masarap na pagkain? Ang sabi ni Father Liklik, magayon masarap daw ang pagkain pag ang pagkain ay pinagsasaluhan. Yan mga tugang ang importante. Ang pagkain na pinagsasaluhan, masarap na pagkain. Ang pagkain na hindi pinagsasaluhan, okay, ay hindi masarap kahit kumain. Yan, masarap talaga yan. Kaya tingnan mo, ang pagkain na binibigay ni Kristo sa atin ay pagkain na pinagsasaluhan natin tuwing tayo nagsisimba. Hindi ba? Nga lang problema minsan, lalo ngayon sa panong ito, wala na gaano nakakapagsimba kasi may pandemya at may social distancing pa. But anyway, kahit kayo sa pamilya ninyo, magsalo-salo kayo. At sabi nga, masarap ang pagkain kung ang pagkain na yan
ay pinagsasaluhan. Hindi yung pagkain na itinatago. Kahalupan yan. Oh, narinig ko kanina doon sa community pantry, doon sa may Quezon City daw yun, na ang nangyari ay sa halip na kumuha ng isang itlog, ang kinuha niya ay buong tray. Grabe naman yan. Ay, kasopangan yan, kahalupan iyan, halup-halupon. Then dapat magbigayan. Kaya ang tinatawag pagkain na pinagsasaluhan ay masarap na pagkain. But anyway, mga kaibigan, babalik po ang iyong lingkod at mamaya ating basahin ang Ebanghelyo sa araw na ito na kung saan nagbibigay ito sa atin ng kabusugan. Sabi nga ni Kristo, "My food is to do the will of my Father." Okay? Ang aking pagkain ay ang masunod ang kalooban ng Diyos. Okay? So ang pagkain natin na nagbibigay ng kalusugan, ng kabusugan, ng kagandahan, gaganda ka pa ay ang salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos, ang Biblia. Okay? Yan ang pagkain ni Father Butch Bombase araw-araw. At maliban doon sa Biblia, ang pagkain ni Father Bombase ay dahil siya pare at nagmimisa, yung ostya. Okay, mamaya may isi-share ako sa inyo tungkol sa ostya. Every time na tumatanggap ako ng komunyon, I will share with you. Okay? So anyway, mga tugang, tayo muna ay maghanap buhay at ang oras natin ngayon ay 31 minutes after 1 o'clock. Hatod sa Indokang Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Wilkins Distilled, most recommended by doctors. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Diatabs, basta diarrhea, Diatabs the best. Microban GT, para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Experience Converge, pure fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure fiber unlimited internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Marahayon, pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando Di Caunedo na kami. Inibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Binubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo.
Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dakol dibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Naaalala mo pa ba yung sinabi sa'yo ng best friend mo na, Ang tagal na nating best friends. Can we be more than friends? wow, ang sarap balikan! Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Sumali sa magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng kahit na anong Jim's Coffee products na may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre na may pangalan, edad, kumpletong address, contact number, pirma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Sa July 24, 2021, magkakaroon ng preliminary draws kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos each mula Luzon, Visayas at Mindanao at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan may isang mananalo ng 1 milyong piso, 1 million pesos at 100,000 pesos para sa kanyang partner outlet. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for details. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2021. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa satuyang programang Marahay na Hapon with Father Butz Bombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. Nasa second part na po tayo sa satuyang programa. Sa tuyang pinag-uurulayan ang tungkol sa pagkain. Kasi importante po kasi yan eh. Pagkain. Ano bang kinakain natin ngayon? Pagkain ba talagang nakakapagbigay buhay o pagkain na nakakamatay? Kasi marami na ngayon eh. Madali ang ating buhay dahil sa ibang mga pagkain na tinasabi nga nila eh, yung pagkain natin ngunyan, contaminated na. At hindi lang yan, pagkain natin ngayon ay hindi na talaga malinig, taigwa ng mga GMO. O GMO ba yun? O yun, eh hindi na, dapat, maganda ba GMO, GMS, whatever, nakalimutan ko tuloy, ano ba yun? But anyway mga tugang, importanteng pagkain, malinis. Okay? Kaya nga mas maganda, pagkain na gulay, dapat nasa backyard gardening. Okay? Nagkakaroon tayo ng backyard gardening. Kasi importante yan pagkain. Dahil nga ang pagkain, ang isa sa mga pangunahing pangangailangan ng tao. Okay? Kailangan nating kumain. Pero sasabihin ko naman, wag naman kain ka ng kain. Wala nang tigil kundi kumain ng breakfast, mamaya pagkatapos ng 1 oras, kain na naman. Pagkatapos ng 1 oras, kain na naman. So, pahinga mo naman ang tiyan mo. Kaya may tinatawag tayong fasting mode and feasting mode. Yan, may importante yan na kapag papahinga. Kasi sabi nga ni, every time you eat, okay, your pancreas, Father, ano ka na, para ka ba doktor, your pancreas secretes insulin. And then your liver also secretes
glucose. Yun, importante yan. Bakit alam ni Father Bombasi yan? Kasi si Father Bombasi, everyday, para ako nag-aadal ng medicine, everyday, nakikinig po ako sa mga doktor na sa YouTube na nag-explain na ganito, explain na ganyan. Para ako nag-attend ng wala akong diploma, ay wala naman akong MD, pero in terms of knowledge, so meron naman, So importante po talaga yan, okay? Kaya nga, totoo naman, kadakla na sakit ngayon nasa pagkain. Tingnan mo, ito, patunay namin ito. Dati, si Father Ernie, si Father Joseph, palaging may anong tawag nito, pag kumain lang ng mani, pilay na kaagad. Okay, madalion na pero ngunyan dahil nagketo na sila. Nagkiketo kami, low carb. At the same time, nagpa-fasting pa. So yun, malaking tulong. Okay? Nawara baga high blood. Subukan mo. Pag palakakan ka ng saan ang high blood? Saan ang galing yan? Pagkakan. Yung diabetes, saan ang gagaling yan? Pagkakan. Gabos bagang mga sakita, except yung COVID. Kasi ang COVID naman is respiratory disease. Mag-ingat ka pa rin. Kasi yung kinakakan ng yung lungs, yun, again, what are we feeding our lungs? Is that good air, fresh air? Kaya ako sa likod namin, sa kumbento namin, meron kaming mga puno ng pili. Okay? Doon si Father Bombase na mamaya naman, siguro pag walang ulan, maglalakad-lakad ako ng konti noon kung hindi ako magsisiesta. At importante pagkain talaga. Mag-ingat tayo sa pagkain kasi kadalasan ang sakit ng tao nakukuha saan? Pagkain or tawag natin lifestyle diseases. Okay? Lifestyle diseases. Ang lifestyle diseases nasa pagkain yan. Tingnan, sabi, inom ka ng inom naman. Lifestyle kasi yan para inom. Ano nangyari sa emo? Nagkasakit ka rin. Sa kasamaang palad, makikita sa aklat ng Genesis na sa pamagitan ng pagkain, tingnan mo, anong sabi ng Diyos? Pagkain. Okay? May makakain kayo, kakainin ninyo, pwera lang itong puno, itang bunga ng punong ito. Yun, maliwanag Kaya sa Genesis, kagad ang pinag-usapan pagkain sabi sa kasamaang palad, makikita natin sa aklat ng Genesis bilang kaparusahan sa kanilang pagsuway kasi kinain nila ang pinagbabawal na pagkain. Yun. Ano ba pagkain na pinagbabawal? Kung sa buhay natin, mayroong mga bawal na pagkain. Sa pamagitan ng pagkain ay nagkasala ang tao at kamatayan ang naging bunga nito bilang kaparusahan sa kanilang pagsuway. So pagkain, ano ba pagkain na dapat kainin? Kainin mo. Ano mga pagkain na bawal? Bawal nga. Huwag mong pakainin. Father, may gamot naman, hindi ba? Sige. Pagyamanin natin ang pharmaceutical company. Okay? Pagyamanin natin sila. Yun. Kaya problema sa pagkain. Pagkain ang ginamit ng ahas upang tuksuhin ang ating unang mga magulang. Tingnan mo, pagkain. Kaya mag-ingat ka. Kaya nga ang unang tukso ni Kristo, ganun din. Ang unang tukso kay Kristo, pagkain. Kasi ganun din ang ginawa ng tukso sa paraiso. Okay? Pagkain. Sabi ng ahas, kainin mo ito. Eba, Adan, kainin mo ito. Masarap ito. Pag kinain mo ito, magiging kang Diyos. Ay, kinain naman nila. Yung pala, natukso lang sila. Okay? Ganun din, ang sabi ni Kristo, man does not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God. Di ba? Pagkain naman, ang unang tukso kay Kristo, pagkain. Sabi ng demonyo, gawin mo nga itong batong tinapay. Tingnan mo, bato, gagawing tinapay. Ay, nako, sa kahalupan, tingnan mo. Lahat sa pagkain, kaya mag-ingat tayo sa pagkain kasi marami din namamatay sa pagkain.
Bakit namatay? Father, binangungot. Bakit binangungot? Kasi sobrang siba, Father. Matakaw masyado. O, tingnan mo, paano namatay? Kasibaan. Okay, masiba, grabe, matakaw. Kaya tingnan mo, pero yung gutom, basta may kain ng kaunti, alam mo, meron tinatawag sa medicine, yung tinatawag na autophagy. Alam mo, bakit si Kristo, hindi man siya kumain ng 40 days and 40 nights, hindi siya kumain. Bakit hindi siya namatay? Alam mo, ang fasting ay talaga kahit sa bukas magpapakuha ka ng blood chem. Anong sasabihin ng ano doon sa laboratory? Mag-fasting po kayo. Okay? O halimbawa, bago ka operahan, anong sasabihin? Mag-fasting po kayo. Gugutumin ka muna kasi wala naman namamatay sa gutom. Pero maraming namamatay sa kabusugan. Okay? Nababangungot, naatake sa puso, yun. Pero sa nagugutom, walang namamatay. Why? Because what we call autophagy. Okay? Our body was designed by God in such a way that you can still survive even without food. Okay? Tandaan po natin yan. Si Kristo, yung nangyari, 40 days. Father, bawal yan mag-fasting kasi magugutom ka. Eh di si Kristo sana namatay na. Namatay na kasi di siya kumain. Alam mo, marami. Kahit yung mga kaibigan ko na nagsabi sa akin, Father, 10 days na ako, Father, hindi kumakain. Pero ang lakas-lakas ko pa rin. At ang Father, alam mo, ang napansin ko, gumaan ang aking kalooban, naging mabait ako. At the same time, magandang pag-iisip ko. See what fasting can do? But feasting, delikado yan. Tingnan mo sa Roma, yung mga kain ng kain, sorry for the word, kung kayo patabi-tabi lang, kung kumakain kayo, nagsusuka na. Okay? Yun. Grabe sa kabusugan. Kaya pagkain pa rin. Okay? Pagkain ng ginamit ng demonyo, ng tinukso si Adan si Eva, ganun din pagkain din ang ginamit ng demonyo ng tinukso si Jesus. Kaya ito, si Jesus ang tinapay na bumaba sa langit at nagbibigay buhay sa mundo. Yan ay napakaganda. Siya ang makapupuno ng lahat ng pagkagutom ng tao. Bakit? Siya ang tubig na makakapawi sa lahat ng pagkauhaw ng tao. Bakit? Sabi ni Kristo, ito, talata sa Ebanghelyo ni San Juan, chapter 6, verse 30 to 35, ito ang sinabi, ako ang pagkain na nagbibigay buhay. Sabi ni Jesus, ang lumalapit sa akin ay hindi magugutom at ang nananalig sa akin ay hindi mauuhaw kailanman. Okay? So tingnan mo po yan. Naalala ko, yung mga tao nga, sabi nga hindi siya kumakain pero araw-araw siya ay tumatanggap ng komunyon. Okay? Tinatanggap natin si Jesus bilang pagkain sa banal na Eucharistia sa misa. Ipagkaloob siya, ipinagkaloob sa atin ng Diyos mula sa langit upang punuan ang ating pangangailangan. Kasi bago sinabi ko sa inyo mga tugang, ito ang sharing ko sa inyo. Siguro nagkukumunyan naman kamo. Okay? Hindi ba ang tawag natin sa komunyon o sa kikristo, hostia, host? Bakit? Ano ang host? Ang host ay hindi po visitor. Ang host, siya ang nag-iistima. For example, ako maghahanda. Ang tawag nyo sa akin, ako ang host. Kayo naman ang bisita. Okay? Yan ang tanda natin. Ngayon, tayo, hindi natin tinatanggap si Jesus actually. Si Jesus ang tumatanggap sa atin because He is the host. Kaya nga bilang katawag nga natin, we are simply the recipients. Okay? Tagapagtanggap. Yan. Ngayon, tuwing tumatanggap ako ng komunyon, itong sharing ko lang po sa inyo, di ba sinasabi natin, Lord, I am not worthy to receive you, but only say the word and I shall be healed. Lord, hindi pa ako karapat-dapat na tumanggap sa iyo. Pero sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. So in other words, si Jesus ang tumatanggap.
Okay? Hindi tayo ang tumatanggap, kundi tayo ang tinatanggap ni Jesus. Okay? Kaya nga tawag natin host, hostia. Okay? Maliwanag. Ngayon, sa akin personal, gusto ko lang i-share sa inyo mga tugang, every time si Father Bombase nagkukomunyon, ang sinasabi ko ini, Lord, thank you for receiving me. Okay? Lord, thank you for nourishing me. Okay? O sa Tagalog, Lord, salamat, tinanggap mo ako. O sa Tagalog isa, Lord, salamat, binubusog mo ako. Okay? Importante yan ha. Ito ang susunod sa akin. Lord, dahil tinanggap mo ako, dahil binubusog mo ako, pinalalakas mo ang sakuyang immune system. Okay? Importante, kaya sa pagkain, tamang pagkain, wastong pagkain, napapalakas natin ang ating immune system. Okay? Para pakita ang immune system. Yun lang naman sikreto kan pagkakan ning marhay. Okay? Exercise. Sabi nga, Father, sex. Ikaw naman, Father, mahilig ka sa sex. Hindi. Ang rumi namang isip mo. SEX. Ang importante sa buhay ng tao, number 1, araw-araw ginagawa natin ito. Mamayang gabi, gagawin ko ulit ito Gagawin ulit natin ito. Sleep. Subukan ninyo, dahil ka nang maturog. Huwag ka na do not sleep ha. Okay? Tell me what will happen. Do not sleep for 1 week. Pag gabi ang gawin mo, magtrabaho ka. Pag araw, trabaho uli. Never sleep. Okay? You will soon die. Okay? Sleep. Kaya importante, magturog. Pahinga. Because when you sleep, mamaya, pagkatapos ng programa ko, si Father Bombase, magsisiesta. Kasi, importante yan. Magturog ka muna. Kung di ka magturog, maluya ka. Sleep. Rest. Father, sabi ko nga ni kasubag ko, ang makina nga ni, kahit ang auto, dapat pahingahan mo. Magpahinga. O yung katawan mo. Okay? Complicated machine tayo. O yun. Pahinga. Sleep. Number 2, eat. Ano yung eat, Father? You eat kasi totoo naman. Kahit ako nagpa-fasting, nag-i-eat pa rin ako. Eat when you are hungry. Because eating is biological. Totoo naman hindi yung, Father, kasi dapat 3 araw kang dapat kumain. Hindi po yun Alam mo, yung ginawa na lang tayong, gumawa kasi tayo, ang tao kasi gumawa ng schedule. Breakfast, dapat kumain ka. Lunch, kumain ka. Dinner, kumain ka. Actually, kanina ang umaga, kasama ko dun sa kainan ng mga, kasi na pinagsasalo, sapagkat ang masarap na pagkain, pinagsasaluhan. Hindi ako kumain. Uminom lang ako ng tsa. Okay? Pero nandun ako. Nakikitawanan. Masaya pa kaninang sa mga kapatid ko. Ang mga pare kasi dito sa UST, mga kasama ko talagang joker. Masasaya. So, patawa ng tawa kami. Matawa kami ng tawa. Masasaya Okay? So, we eat. Okay? So, eat only when you are hungry. When you are not hungry, don't eat. Okay? Di ba kumakain kasi busog pa naman ako. Yan. Importante, eat. Sabi nga nun, balanced diet. Nakalimutan ba na natin yung nasa elementary tayo na tinatawag na eat, balanced diet. Dapat balanse ang pagkakan. Hindi yung kakan-kasan ng kakan, kung ano ng kakanon. May data yan. Piliin mo ang kakanon, tingnan mo ang mga kambing. Si Father Joseph, may alagang kambing dito sa amin Si Father Joseph, mahilig mag-alaga ng kambing. Mayroong March, may April. Hindi ko alam kung darating yung May. Lahat na buwan yata meron. May Andres. Si Andres kasi dumating November 30. Ang pangalan, Andres. O yun, mga kaibigan. Ang kambing, kumakain, pinipili niya, pika-pika, pinipili niya. Ganon din tayo dapat. Kanina pinag-usapan namin yung pagkain ng mga Hudyo, kosher. Yung pagkain ng mga Muslim, halal. Pagkain naman ng pagkain naman natin, yon? Dapat piliin mo ang pagkain. Hindi yung basta
Father, ang pagkain ko sa Father, kasi seafood. Mahilig ako, Father, sa seafood. Ano yung seafood, Father Bombase? Ang seafood, whatever I see, I eat. Kakainin kita dyan. Nakikita kita. Ay, kaya si Father Bombase dati noon, 3 years ago, balyena iyan. Balyena, ang taba-taba ko. Sabi nga kan mga estudyante ko, dati, ito mga elementary, sa high school, Father, ilang buwan na ang tiyan mo? Sabi ko, 5 months na. Mahiling mo ang 5 months na ang 5 months kang mahiling mo ang 5 months na buntis. Ganun kalaki. Ngayon, mabuti na lang dahil sa tinatawag natin low carb, keto diet, saka fasting and feasting, lumit na. Wala nang chance si Father Bombase. Gwapo na. Grabe ka naman. Okay? Eat. Importante, eat when you are hungry. Don't eat when you are not hungry. Okay? Kasi para bang sinasabi, puno pa nga ni ang tiyan mo, lalagyan mo na lang. Di magugutiran ka. May data yan. Para bang halimbawa, subukan mo, punong-puno pa ang sa imong gasolina, ang gasoline tank mo, lalagyan mo, sayang lang, aapaw lang yan. Okay? Kapag pag ubos na, lagyan mo uli. Ang problema sa atin, di pa nga ubos, lalagyan mo na kaagad. May data yan. Bakuniyo? So, tama lang. Then letter X, exercise. So, exercise. So, mag-exercise tayo. Mag-exercise. Ako, ang ginagawa ko, bago bumangon at pumunta doon sa CR, ang ginagawa ko, nagka-crunches ako. Yung bicycle crunches. Alam mo yung bicycle crunches? Yung bang inuunat mo yung ulo mo, yung paa mo, tapos tinatawag na stretching. Okay? So, kailangan palakasin ko ang back ko. Back, yung likod. Kasi importante yan. Kasi alam mo, gurang na kita. Ay, dapat importante mag-exercise. At the same time, mamayang hapon naman, maglalakaw-lakaw naman si Father Bombase. Exercise! At habang naglalakad si Father Bombase, ang ginigibo niya, nakikinig siya sa mga audiobooks. Kaya nga, I am feeding my mind and at the same time, I am feeding my body. Okay? Sabi nga, what exercise is to the body, reading is to the mind. Okay? Importante yan mga tugang. So, what are you feeding yourself? Okay, what are we feeding ourselves? Yan, importante yan, ha? Kasi dipisil yan. So, yan si Kristo, nagtatao sa tuya. Bakit? Sinabi ni Kristo, ako ang tinapay ng buhay. Tinatanggap natin. So, sinasabi ko, Lord, palakasin mo ang aking immune system. Bodily, okay, both body and soul and mind. Okay? So, importante, may immune system ka. Kapag ang tawag natin spiritual immunity. Pag maigwa ka ng spiritual immunity, lalakas din ang tinatawag natin physical immunity against disease. Okay, tingnan mo, hanggang ngayon wala naman talagang gamot sa COVID. Ano lang talaga, Father, ang gamot sa COVID-19? Although may vaccine, ako nabaksina na ako, pero ang tunay na gamot sa COVID ay walang iba kundi good, strong immune system. Bakit? Pag maganda ang immune system mo, edi meron kang panangga. Yan ang importante. Sana mga tugang may panangga lalo tayo. Ang isa sa panangga natin ay ang panalangin. Anyway mga tugang, magdasal na muna tayo. Babalik ulit si Father Bombase sa aga, Miyerkules. Masyadong advance kasi. Akala ko ba Miyerkules na ngunyan. Ngayon pala, Martes pa lang sana. But anyway, mga tugang, magayuno naman ang satuyang mga pinagsasabi, pero kaipuhan, gibuhon. Dahil sa napagparadangugon, dahil sa napagparasabihon, sabi nga, walk the talk, Father Bombase. Gawin mo, sinasabi mo. Totoo, ginagawa ko naman ginagawa ko naman ang sinasabi ko. Okay, control. Kinokontrolan ko, pagkakan. Miski gusto ko pa magkakan. Ayun ang importante. Okay? Control sa buhay. Anyway, ang importanteng pagkakan, spiritual immunity is
prayer. Okay, magpangadyo na kita mga tugang kasatuyang pangadyon na panalangin ayon kay San Miguel Arcangel. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpinawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo at ikaw, prinsipe ng mahukbo sa langit. Sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, Diyos mamalas po sa Indogabos na naghinanyog kan sa tuyang programang Marhay na Hapon. Sana pakainin natin ang ating katawan, ang ating isip, ang ating buhay ng tamang pagkain. Ang pagkain niya nagbibigay kalusugan at buhay na walang hanggan. Si Kristo ang nagsabi, ako ang pagkain nagbibigay buhay. Huwag nating gutumin ang ating sarili ng pagkain ng buhay. Okay? So maraming salamat at sabihin po natin ito. Mahal ako ng Diyos. Anak ako ng Diyos. Susundin ko ang kalooban ng Diyos at ang lahat magiging maayos. Maraming salamat at sana tayo palagi ay magkaroon ng malakas ang immune system, spiritual immune system, physical immune system. Palakasin po natin ang ating immune system para labanan ang tentasyon at anumang sakit. Thank you. God bless everyone. See you tomorrow.